Sabi ko'y ayaw ko ng taga-Ateneo. Bakit ganun? Kinain ko din lahat ng sinabi ko. Nakaupo ko nun sa waiting shed. Nakita kita, may hawak na shake. Tapos yung puso ko, alam mo ba, bigla na lang nag-shake. Biglang umulan sa Espanya. Sabi mo wala akong payo. Ewan ko sa'yo, di ko naman tinanong. I'm in danger at this moment because I know that you're my friend. I thought it's just a simple line, but I realized that you're just my type. Tingin ko nadala ka sa'king mga parang pag-kinikilig ka. Para bang may sinat nung nagsimula ang tiyan. Hala, parehas tayong puyat. Kapag kasama kita, ako'y kontento na. Lalo kapag naririnig ang gusto kita. Oo, kinikilig ako, pero bakit ko ipapahalaga? Marupok ako, aaminin ko, pero mas marupok pa din ang attorney ko. Nagtanong ako, ang sabi ko'y are you a CA? Bakit ganun? Totoo namang malakas sa pin mo. Maybe you're tired from driving me crazy. You want